Ay, sa wakas. Alis na rin si Bagyong Egay. Yeah. Ikaw, Bagyong Egay ka rin? Ha? Gaya-gaya ka rin no? Patapos mo kuminsara ng daming aalis ka rin? Ha? Naghihintay ba kayo ng music? Hindi na uso yun. Mag-i-effort pa ba ako? Sayang lang. Shush. Siyempre, joke lang. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais ko mapalapit sa'yo, ninais ko malaman mo ng mga paghihirap ko, naliwala na sa'yo. Ikaw ay aking minahal. Why are you crying? John C. Why are you crying? Yon, I hope na nagustuhan nyo ang video na to. Please like and share and comment na rin kayo. At yon, please don't forget to subscribe my YouTube channel at i-ring mo na rin yung bell para ma-notify kayo sa mga vlog na aking i-upload, mga ka-chicken pipe dyan. At dahil paalis na ang Bagyong Egay, kailangan pa rin natin maghanda at magsiguro dahil alam naman natin na ngayong month is maraming pumapasok na bagyo sa ating bansa at yan, kailangan natin maghanda at kailangan natin mag-ingat at yun hindi lang puro laro, hindi lang puro trabaho, hindi lang puro ano ginagawa dyan at kailangan pa rin natin bigyan ng atensyon ang panahon ngayon dahil alam natin na sa nakalipas na taon ay maraming napinsala sa ating bansa at maraming namatayan. At syempre, huwag natin kalimutan mag-pray dahil si Lord lang naman ang makatulong sa atin sa anumang pinsala at redya na mangyayari sa ating bansa. And yun, at tatapusin ko na dito ang video na to at God bless us all and mag-ingat ang lahat. Mag-ingat tayo lahat. Keep safe. Let's go.